Hello Philippines, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na naman ako, babalik na naman ako ng pagkuha ng update sa Davao Samal Bridge. Kasi may nangyari sa amin na hindi maganda. Yung kapatid ko na hospital, nasawi siya, namatay dahil sa cancer ng ulcer. Kaya ngayon lang ako nakabalik ng pagkuha ng content dito sa Davao Samal Bridge. Ito na po ngayon ang sitwasyon dito mga ka-viewers ko. Ayan na po. Ayan, medyo taas-taas na rin yung accomplishment nila. Yan, dito na sila nag-drill sa may short line. Malapit na talaga sa lupa ang trabaho nila dito. Pero doon sa kanto, doon pa rin yung progressive ng trabaho doon. Kasi iba doon ang kontraktor eh. Yan po mga ka-viewers ko. Yung boring machine nila yan naka-vertical kasi yan sila nagabutas. Yan na po. Kasi dito yan nagbuo sila yung 2 araw. Doon naman sa dulo parang ano na yun doon eh, at least muna doon, pero may reading ng ano kulong by lumitaw ng yung sa kabila 2. Yung doon sa dulo parang 2 yata yun. Saka doon sa Samal, makikita po natin sa Samal. Yan. Yan na po. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po, saka paki-pindot na rin yung notification bell, at saka isalin na rin po yung like and share para updated kayo sa lahat ng videos kong gagawin. Kaya po mapapansin po natin itong dagat parang ano eh, malinaw masyado, masarap maligo. Yan po, may naliligo rin dito. Okay, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat at sana nagustuhan yung video kong ito. Thank you very much and God bless you all.